So ayun na yung kinabit natin pulley. Ayan. Umaandar na siya. Hindi, parang gumagasgas yan kasi maraming dumi. Kailangan linisin. Tignan nyo mo naman, oh. Ayan. Hindi mo makontra ng kamay kapag ka bago yung kanyang gearbox. Ayan. Try mo yung kamay mo. Ayan mga kabulabog, na ibalik na natin yung kanyang pulsator. Yung nag-iikot ng ano, yung damit. Ayan, oh, ayan. So itatry natin. Sinaksak ko na doon, oh, ayan. Itatry natin kung okay na siya. So ayun, hindi umaandar. Bakit kaya? Ano nangyari? Bakit hindi umaandar? Baka yung saksakan.